pampadulas yung ibig kong sabihin, no? Hindi yung iniisip mo. Well, anyways, ang ituturo ko sa inyo today ay pampadulas. Pero, pampadulas ng mga areas ng katawan natin na nagkikiskes, katulad ng underarm, dito sa may ilalim ng braso natin, yung inner thighs, yung paa natin sa sapatos. So, yon, dun natin kailangan ng pampadulas, hindi dun sa kung ano-anong iniisip mo. So, well, anyways, let us define chafing or chafe. Ano nga ba yun? So, according to the dictionary, chafe or chafing is to wear away or irritate by rubbing or friction. So, yun na nga, pagka nagkakaroon ng kiskisan sa anumang bahagi ng katawan natin, yun yung tinatawag na chafing. O, alam mo na ha? Tuwing kailan ba natin siya na-experience? Pwede kapag may sport tayo, tapos, yun nga, nagkakaroon ng matinding friction sa ating skin, so yun, nagkaka-chafing. Second, pwede rin naman if let's say, medyo malaman tayo or mataba, may tendency na magkiskis yung mga singit natin. So ako, aminado ko kasi I have gained a lot of weight from long time ago. So problema ko din yan. So meron tayong tinatawag na the chubrub. So yung chubrub na yun, yung chubby natin, yung pagka-chubby natin, nagra-rub sila sa isa't isa. So ako, problema ko yan sa inner thighs. Especially if I wear a dress or if I wear a dress or if I work out dito, mararamdaman ko yan. Kaya ang gagawin ko, uunahan ko na siya. So, gagamit na ako ng mga anti-chafing eme-eme. So, okay, so bago ko ipakita sa inyo yung items na ginagamit ko for anti-chafing, there are 3 ways that you can also prevent chafing. So, first is to stay hydrated. So, dapat lagi kang inom ng tubig, lalo na if you are working out, if you are sweating a lot. So, dapat inom tayo ng tubig. So, first is hydration. Second is to lose weight. So, I know sa lahat ng yan yung pinakamahirap. Pero, isa sa paraan para maiwasan natin yung chubrub or yung chafing is to lose weight. So, third, if you are working out, make sure to wear moisture-wicking workout clothes. So, dapat yung workout clothes mo magaling mag-absorb ng sweat and also yung madali rin siyang matuyo. So, yan. And lastly is gumamit ka nga ng mga anti-chafing eme-eme. So, today, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nasubukan ko na para if ever ma-feel nyo or feeling nyo na-experience na din siya, matulungan ko kayo. So, bakit ba natin kailangan lagyan ng anti-chafing stuff yung ating sarili? First, kasi unang masakit yan. So, nagkakaroon yan ng parang butlig-butlig na mahapday na masakit. Secondly, bukod sa mamumula na siya, syempre sa umpisa mamumula siya. So, pagtagal, iitim yan. Syempre, ayaw naman natin yun, di ba? Parang as much as possible, pwede natin iwasan yun. So, kaya tayo gagamit ng mga anti-chafing eme-eme. Let's call it anti-chafing eme-eme. First on the list of anti-chafing remedies or balms is first is the petroleum jelly. So, ang price nito, it could range from, I think, mga 50-70 pesos to 500 depending on the size and the brand. So, madami siyang pwedeng paggamitan. Pwede sa baby, pwede sa dry lips, pwede nga sa mga areas na nagkikiskisan. So, very helpful and very useful ang petroleum jelly. But, kung pag-uusapan natin is yung pagkiskis ng balat natin or chafing, okay siya. But for me, since I have already tried it, may tendency kasi na mainit siya sa balat. So, yun lang yung downside niya. But this is the cheapest option kung gusto nyong i-prevent ang chafing. So, yun lang. Medyo umiinit lang siya sa balat. But other than that,
this is perfect. So second on my list is the Active Health Skin Pro Anti-Chafe Cream. So this is for active adults, dermatologist tested, protection from friction, blisters, and abrasion. Yan. So ito siya. But I'll show you a photo here. I got this for 203 pesos, if I'm not mistaken. Napili ko to dati sa Lazada, long time ago. Kung tignan mo, mauubos ko na siya. Oh. Pero, I got this from Lazada, but now, ang Unilever na ang nagdi-distribute na to. So, you can buy this sa Watsons. So, cream siya. At ito, napaka-okay nito. Ang tagal kong ginamit to. So, it never failed me. So, okay siya sa mga areas nga na magkakaroon ng, posibleng magkaroon ng friction. So, kulay white lang naman siya, and hindi naman siya mawawala hanggat hindi mo siya hinuhugasan or sinasabon. So, that is the Active Health Skin Pro. Next on my list is the Glide and Go Anti-Blister and Chafing Stick. So, eto siya. I will also put a photo beside me. And I got this for mga 250 pesos, kung hindi ako nagkakamali. So, ito, ano siya, stick form. So, ayan. Yan yung itsura niya. Ayan. So, okay din siya. Hindi siya, paano ba? Napapadulas naman niya yung balat, pero, hindi, parang may lagkit. May ganong feeling. May feeling ng lagkit. Pangalawa pa rito, ang hindi ko gusto sa kanya is yung amoy niya. So, meron siyang, ang ingredients niya kasi is beeswax, unrefined shea butter, cocoa butter, virgin coconut oil, calendula oil, aloe vera extract, zinc oxide, and peppermint essential oil. So, hindi ko alam kung alin doon yung naaamoy ko na hindi ko bet, pero yun ang concern ko sa kanya. Hindi ko bet yung amoy niya. So, pero, for the price of 250, sulit na siya kasi ang laki na ng product. And, ang directions niya, to apply to underarms, inner thighs, feet, or any area of the skin where there might be friction with clothing or consistent rubbing. So, yun yung kanyang instruction. Like I said, pwede mo siyang gamitin sa paa mo if you think masasaktan yung paa mo dun sa sapatos mo. So, this is a good buy. So, next on my list is this one. So, this is the original anti-blister and anti-chafing balm by Body Glide. So, ito naman, sa US siya nabibili. Wala pa siya dito sa atin. Yes, as far as I know, wala pa siya dito sa atin. And, ang price nito, sa lahat ng items, ito yung medyo mahal. This is about $15 or nasa 780 pesos. But, I can say that this is the perfect product for preventing chafing. So, ganito itsura niya. Para lang siyang deodorant. Deo stick. So, ayan. Yan yung itsura niya. So, this is my go-to lagi. So, lagi ako naglalagay nito pag magde-dress ako, magde-skirt ako, or if I work out. So, yeah. This is the Body Glide. And last but not the least on my items is our handy-dandy cycling shorts. So, itong cycling shorts. Yeah! So, itong cycling shorts, of course, hindi siya pwede sa braso, no? But itong cycling shorts, perfect siya kung ayaw mo maglagay ng mga anti-chafing creams or kung ayaw mo gumastos. Kasi ito mura lang. Pwede ka makabili ng cycling shorts sa Divisoria for 50 pesos. So, itong cycling shorts, nape-prevent nga niya yung pag-kiss-kiss ng inyong inner thighs. Bukod sa cycling shorts, meron din namang tinatawag na thigh garter. So, marami niya nabibili online. If I'm not mistaken, Lazada, Shopee, meron yan. So, ito yung itsura niya. So, yung thigh garter na yan, para siyang yung sa mga kinakasal, yung garter na nilalagay sa, sa inner thighs, sa thighs, I mean. Pero, mas makapal siya. So, ang purpose nga niya, para hindi nagkakaskas yung iyong thighs. But, sa tingin ko, though hindi ko pa siya talaga na-try, pero sa tingin ko, hindi siya effective because may tendency na matanggal yung garter.
Pangalawa, lace lang siya. Pag nagkiskis yan, bababa rin siya. So, feeling ko, hindi siya effective. Mas effective pa rin ang stocking cord! Yeah! So, that is it, guys. Napakita ko na sa inyo lahat ng ginagamit ko to prevent chafing. So, I hope may natutunan kayo sa akin. And if there's anything or if there's any product that you have tried na gusto nyo rin masubukan ko, please comment down below. Or kung meron man dito sa mga items na to, ang na-try nyo na at nagustuhan nyo, ipaalam nyo sa akin. And I'll see you next time. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. So, this is Carla. I'll see you next time. Bye! Hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, I will show you